Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Rodel nga napauluan, urayan ka. Kakit ni. Tararan, i-record ta. Siyempre, nakasave dito yung files ta. Kunana to'y, Dear Manong Nemi, sangsangpet ko dito balay Manong Nemi nga napan nagpasada. Hindi pasabat kanyak ni nanang. Ay, ito surat mo. Ito bilabigat. Nagkapan na nang. Sa di na kumapit nga rod among nga nagkapuan na no saan nga jay dinan kayat ti agawid nga gudumubiyam ni sino ba kati mo pa'y malagipan tinagan tinubiyam gabot ti bayagnan nga saan nga nagbakbakasyon manon nga taon na sa Manila ni LB nang sino kumapit nga tinubiyam no saan nga ni LB malaksid no tutupamon panagkursonada ni Rika Henka no kayat mo tagasawan. Nako, anak ko. Kunak mo no saan nga naglakay nga baro? 33 mon. Ubingag pa na. Lalawat mo ti surat, tabasahan mo, barbarang pakalinglingayam. Nga ibaga ni LB Henka, baka no ibaga ng agawi din. Inawat ko ti surat Manong Nemi ngem sangko pelangan dagos ng linungatan. Gabota, napanak iti uneg ti kwartok. Dikat ko ti t-shirt ko, Manong Nemi, graman pantalong ko, kalbasang nga ikat ko ti sapatos ko. Nakabakser aklatan, Manong Nemi, inyon ko ti electric fan, saknagsanggir iti headboard iti katrek. At nagagar ko nga nang lokat ti surat Manong Nemi. Pangatidugan ti surat na. Yan manin, tamarigada nakman ng agbasa. Namuna nakababatit surat na. Ang kanayin ko ibagbagano ka nga nagsurat kita ikad kadakil na. Amat ka di nga nakapsot ti panagkita kang nagbabatit. Ngata, kinunanad to'y surat naman. Ken ka ayayetek unay Arodel. Kumusta ka? Sabi ko tanasalunat ka nga danunen dato'y may iliwan launayin nga surat ko. Nusaknat iting ka damagan, no anya itan di kasasahad ko. Malmaldayak, tano mabaling ko nga kadyak kay panawan, dagiti amok. Insarden ko Manong Nemi nga binasay di deta nga paset na. Malmalday ka, no?
Tano mabaling kat tinakanukayan apanawan dagiti amo na. Manong nemi nakalalagip launay nga sangapulon nga tawen tinapalabas. Sipot nagpakada kanyak ni LB nga mapan kano magigasang kasat nga mapanagsapod trabaho na sa Manila. Igawid ko idi manong nemi. Tanagat adumat ti mabalin na nga pagsarkan nga pagtrabahuan dito lugar mi apay nga mapampalag sa Manila. Siguro manong nemi ket umapal kada kitay kakabagyan na wano karuba na nga mapanda makigasang gasat iti Manila. Sa danto agawid ket no agawid da nga bakasyon na danto bitbit da nga dakkel nga lata nga biskwit. Pagpasarabo da kanda pa. Kasi nga ti uso dito lugar mi manong. No saan nga ti abroad, diyan Manila. Di pa lang diyan abroad ti pamanam. Kinunak keng kuha na idi. Solaso ko na. At da ka man sa diyan abroad mo no, diyan lang Manila. Dakdakkel ti sweldo diyan abroad ko nak mo. Engem narigrigat ti agawid no diyak makasurutan ti employer ko no amok ko na naman. Hala, kalintigan na at kayat na kalintigan. So ako na idi no talagang ipatpatig na krudel. Makauray ka. Kinunakmet ngayon kari, urayan ka. Awang pa edit ti cellphone manong naming. Iso nga surat, ti komunikasyon, ti kitagin na dayo. Binulan manong naming nga makaawat ak ti surat na subalitak met nga dagos. Aging ka manong naming nga numanin ibagak kang kuha nga agawiden. Ngem urahin na kanupay lang. Ngaging ka nga malpas ti makatawin. Uno sa nga pulong nga tawin. Kontrata na nga taati sa nga pulong nga tawin. Nagrigat agururay manong. Intuloy ko binasa manong nemi. Numampay na sakit ko matinakam ko nga mangpanaw ka iti amok. Tanagbalindan ka napateg kanyak. Impa ama kan impa inada tibagida kanyak. Akas matinak panang paanak tibagik kadakwada. Mas asyanak amin kadakwada agsipod ta. Saan matin nga amo dagiti anak dati mang talyaw kadakwada. Ket di maliklikan iti panagga taeng da. A senior citizen dan. No mampay umat ket iti madmadlaw ang sakit digitoy kabot na salunat da. Rodel, amo ka pakaragsakam no ibagak nga dandani ako nagawid. Wow! Nakunak tinakam ko manong nemi. Dahito pa lang ti damo na panangibaga nga dandani ako nagawid ko na. Ininto na gidado mga surat na manong nemi kat urayan nak. Basta sumangpit ak tulat ta. Rejay. Di na ibaga nga, dandani ako nagawid. Italayang manong nemi nga ilanad na iti surat na. Hindi ko lang, intuloy ko lang binasa manong nemi. Dandani ako nagawid. Kat matungpalton da kiti karing karita. Ngam ti saludsud. Siyak ka di pa lang tibat patek mo. Saan ka di nga nirika? Apaya muna tayo may panggap kinirika. Saan ko ba't ngayon bagbaga? Nga na dyan nga rika manong nemi kit idil-dil-dil na tibagi na kanya. Dandanik lat tutupan. Nalapsat mo't kidi So nalayang ta. Saan nga virgin, amok. Gabot mahilig ti lalaki. Kunahan na karot kanya kat sikapay lang ti lalaki nga saan ko nga nasulisog ko na. Aming nga lalaki akursunada kat agbalegi ako na. Sikapay laan, tinang pahay kanya ko na. Ngem ko na namat lang, sa anak to ang sumardeng, Rodel. Aging gang sang kamat nagkaragiti imak. Maramanan nagtumitlaeng, akas iti panakaraman ko ken ka. Ngem kasanuman amuan manon nemi ni LB ti may panggap kini Rika. Intuloy ko labi na sa manong. Amok metket, nga saan nakasardingan ni Rika. Aging ka nga di agbalegi, nga mangagaw ken kakanyat. Ngem okay lang.
Nasakit tuman tinakim kong mawantot maramidak, doon da kay tuman kiniri ka kagasa. Ngay mahmot ti Diyos, Rodel, nasiksikalayan ti lalaki ti biyak ko. Ado di kita agar-arim kanyak ditoy. Ngimjak pulos ikas kaso ida. Gabutan mo katong palen ti karikan ka. Ing karikan ka, ngagsubliak to. Ing karimet ngaurorayan nak. Kadala, sabi ko ma, malubos na po, kat makaawit at tumatlang dita na kaya nakak na lugar. Kapag may iliwakon, kadagiti naganak kanyak kan kakapsat ko. Kang na naunay, akaili-iliw ka. Noman payaging ka nalaing idi ti arakop ken agek, kaya tinagunudam kanyak, kadi mo ko pa'y naipaay ti amin-amin ko. Sabi ko mata makaoray ka, dandani ako nagawid. Itultuloy mo kuma, ti manguray kanyak. To'y mangipatpatagkan ka, LV. Kinapin ko metlaing ti surat, manong naimin sa ko insubli ti sobre, sa ko intipon, kada kiti mununan nga surat na. Nakaadupay din manong, karton, agasam ta sa nga pulong nga tawid. Kada bulan, nga adda surat na, kinsubalit ko. Bale, sa balin lang di kiti Christmas card, kada Valentine's card, kada birthday card, manong naimin. Nagadun nga surat na. Awang pulos ti piningpigis ko, awang pulos ti uram ko, kapata kayat ko nga matipon-tipon di ito adan to pakalaglikipag, iti panagin na yumi nga pinagsinsinurat laing kini LV. Mangmangan gamin kadananang kanagidito kakapsat ko, manon nemi idinamagan kanyak ni nanang noon at linahon ti surat. Dandani ka nun agawid nanan. Dandanin. Kasano peti kabayag ti dandanin. Dandanin saan nga mabayag. Gabuta dandanin nga ron. Kasano nga ron ti kinadandanin ti dandanin. Manong. Abay. Ang Rodel. Baka saan kaya katuluyan kinaman ng LB. Nilat naman ng Rican. Makita. Kaya idurduron din ni Rika ka. Dikit ka upset mo. Pag nanok mo dahil. Nakasayasayat suna. Apay nga nakasayasayat. Kauan. Dana minsan nga nagsabat kami. Napanak inikan sa nga gasot. Ano? Inikan na ka sa nga gasot? Di ba ngot ka? Basta inikan na. Baratok ka no. Tarang hapag ti huweteng. Napiyapa kiniman ng Rika Ngem ni manang LB nga rod. Ore ko nang ipaw itit sa mansanas. Suhamet. Dahil manong naimiti ko na ni June ngayon na udi akabsat ko. Pinindot ako na ni Delia nga nagbaitan mi. Kateng nga, ken kakaiso na nga babae kabsat mi. Nung dahil nga manang nga Rika, nung nagum umaante ato nga lalaki, napiyakin ni manang LVA, tao hore no babaunin lang sa Manila, na dalos iso na, kinuna naman. Pinindot na ni nanang manong naimi ko na, so sino kindi iti pa kay tungpalan no asin no tinekari mayat medlatamat at tutupam ni Rika tapno agsardengan pati siya kita agpaspasipsip kanya tapno alukoy nga kano kada namat ti kunayo saan nga siya desisyon mo na ka sa may sa uri siya mo jak kursunada na nga babae sa dot da nga Rika tila mo na ka nagpapapindas nga agpapaarjon. Dikat kahit na nga sahon manong. Nilaing June. Nga bordak mi, idimang kanunong kinirika. Agsipod ta. Hinignang pinabaratuan nagkayab iti na nga bakit ihuweteng. Sino balitak manong name iti kabigatan na ti surat. Kaya iti tayo damit lang aldaw na pangguimbuson. Sa ko intuloyan manong name iti nagpasada. Iti pag-urayan kada kiti pasahero manong name masidig ni Dennis kanya. Pare, kumusta? Kastoy. Tunano tayo long table ya? Long table? Oan. Di kita duba ka duwata nga tricycle driver at apay natin kabarbaro nga miyembro at asosasyon tayo. 22 years old. Damo natin makibiyembro. Ada asawa na. Damay sapay aputot na.
Ito na sigakit ni. Aglaklaka kayo tapantulon mo, pare. Di man pa yung nag-awid ni LB. Ape, kasla lang amin may sa tibabay dito lubong. Patsiyam ko mga rutman. Nga, awang pa tinakaraman ka ni LB. Sino ko pare? Ay, susapo, ya. Amom, kaduan na nagiti katulong, mga Manila, kurso na dahil nagiti amo da. Niya, na naroon na kit inchik di amo ni LB Han. Aman, inchik. Baka sinang sanglayin na diyan nga sanglay, ti kayo nayat mo. Agad ha? Pare, saan ko man nagsusurat pa ni LB? Nukas pagalikan, pudnuman data. Oh, damagam akin, ninanang na. Apa ninanang na? Ninana Sabel. Kita, isang pagsalusuda ma. Siyempre, awan ti ilimlimad ni LB kininanang na. Ngimsi ka, mabalin na kapag ilimedan. Han? Taan nyo ka matibagan ninanang na kanya. Doon niya talaga mapaspasamak kang kuha na. No apay, ngaging kakarag ito'y, kat di matlang nga agawid. Baka maganasan na, tararamidan di amo ng enchik. Pare, sa mo lang ini, tuloy data. Sarding na pagsalitaan. Mga nung bumara, disnugan ka. Awan pare, agis istiktuan kantuman ngamin. Eskala di lalaki, no adamaya, tutupam. Di surong ko manong naming masidig ka ni Dennis. Una isa't imasidig gayam kanya. Nirandranamit manong naming na pasaherok ni nanang ni LV. Iti tiyandaan kat agawid ka nun. Tulad kayo, nana. Hanin at arkilan ko. Inaklaglukan din ti jeep. Hanin. Basta tulad kayo. Libre. Ay, sigurado ka. Una na. Abigit din nga saan. Namuna kita adot ti kargayo. Iso nga, aglogan kayo. Da, ilogan kung numat na nagiti kargayo. Da itulad kayo sa diya balayo. Ginon dawayak matin na tawa nung naming nga nagsaludsud. Hindi ta may isarag kon na kiti kargana. Kat saanak pala ka nagawid. Ay, kahit mo nagortag merienda, Rodel. Anak, kahit mo merienda. Bayan yun, nana. No, na. Ay, templangat kape. Mana. Kasto yung oras ti malam kat kapayak no angkit. Lama bigla nga roda. Nagidalakak din na nom. Pilat hom barok. Pagisumat manong naming sumangpet dagiti duwa kakabsat ni LB manong naming at dapat lang ti high school. Imununan nga nag-asawa dagiti duwa nga adjin na. Taha, 1, 2, 3, 4, 5, limada nga kakabsat ni LB tinauna. Imuna nga nag-asawa dagiti adjin na gabata nangarod kat manot tawanan. Duwa taon di diferensyami, 31 na. So nga nag-asawa dagiti kabsat na nagtawan ti 28 ken 25. Kaya dagiti duwalaeng inaudi manon nemi tinabati. Nga kadua ni nanang na agpadpada dananang ko kininanang ni LB nga balo mano. Hindi maitasarin manon nemi ti kape. Nga dapay tinapay. Thank you, nana. Nana, agapay ko kayo mga mata. So nga ron nga nagtamplaak man. Kumusta kan, Rodel? Kastoy, ang tricycle lata. Uri ta kuha mo di tricycle mo. Natintin nagakon. Dahil akin tricycle di paspasadak. Bale, agbambado react sa ko iniinutan nga bayadan. Aging nga na bayadak kalpasan titalo nga tawain. Ang mga ito na. Di kat saan ka nga agbambado bukod kon ti pasadak na na. Ado itang nga ruturnong mo na. Ada ornong kon para iti panangasawag to kini LB. Kumusta ni LB, nana? Apay, nabayagan nga saan nga nagsurat kang ka? Ada surat na hindi na panalawas. So na o di, sinumalitak mo tayo. No, hindi na panlawas, iti pa nagsurat na kang ka, isumat ti pa nakawat mo iti, na o di nga surat na ka na kami. Kaya ibagbaganan nga kawidan. Hindi na yung bagagang gaya. Dandanin di pa nagawid ko kuna na. At
dandanin sinalusod ko nga rin yung subalit ko, no, kasanot kabayag pa iti dandanin. Taapay na. Nabayag ka din nga magbagana ti dandanin nga panagawid na. Idilayan ka na tanaod nga surat na. Kita damdamagad na met, kada kami, kumusta kan. Yan ibagbagami nga agtultuloy ti panagpasadam. Pasaremet makita ka nga sumango nga uminom, agim jak pinadawag nga nabartek, isuna ko na ka. Pakikisama lang nana. Sumunti ko na. Ang ilan ng tilarakit na nadagawis, sumango ka, sumibsyon ka basit, saan mo nga paturay na kaskarigad do mga mabarbartek da. Sana kasta ni Rodel kung nakarod no ka. Subalit ka lagi surat ko no damagan natin may panggap kang ka. Sinurti na ka mo na may panggap kiniri ka. Kitsyak nga taata. Nakamatik nga rod nga native care ni Rodel kada kiti solisog ko na. May sa katakwada ni Rika mga sulsulisog kang kuha na ko na. Tagpapasumot sa kani. Sama na. Ngayon di mo tutupan. Saan? Diyak kayat. Numampay lalaki ka. Awanti ko anak ko. No, tutupang gas pagalikan ni Rika. Awanti mapukaw mo talalaki ka. Sana na. Pero aramidag na ka. Panang lukok nukan kini LB. Yung sumunti ko na. Kina mga numasikugam. Ay, una. Mga numasikugam. Di kapilitan nukan nga ag-iyaw. Sumangpet ni Rika Jabalay. Diyak to pulo sa aramidag na tanana. Sumunti ko na. Dati bagbaga kini LB. Kini LB na. Awang ka din mati agar-ari mo namang sulsulisok kang kuha na. Awang ka rin tibagbagana, saknan ka rin kiti amo na. Naluko ka nun di kiti among inchikat. Saan nga tanga, saan awang nga tatimang sarsarak kang kuhan iti silad na, ka rin kiti amo na nana. Nasaya at di kiti amo na, sigun kang kuhan. Taginapod na, idi taaduda pa'y laeng. Aduda mat nga katulong. Nang rona, idi adda pa lang na kita anak na kita amo na. Ngayon, di nag-aasawan na ito yung anak na. Anak na kunak ko. Ni LB, di pinagtalin na edda nga nagtultuloy nga katulong. Gabutasan dan siyempre nga masapul pa yung aduma. Ni LB, di gawid da. Gabutasikon matlaki ni LB, nagbalingan na siya at isuna ka rin kita amo na. Kaya nagbalimbat ka na siya at kita amo na kang kuwana. Kinapudno na. Ganda ni ka no binulan nga aging Christis Waldo. Nga dahil tamatuwa na iti pagyamyamanan na kada iti amo na. Agsipod ta. Dumakdak kila binulan. Iti pawit na para kada kami. Nga maitulong na kada iti kakapsat na. Nanaro na kada iti tuwang agbasbasa pa ilang kakapsat na. Tanukas ka sa nunlaeng. Kuna na. Kaya mapagtuloy na ida nga magbasa iti college. Ay no agawid na kita, no agasawa kayo to na kat narigat yun to nga matulungan hindi kiti kakapsat to. Mabalim naman lahat nga pagtulagan to kas pagarigan nana. Taori matsyak, at damit duwa kakapsat ko natultulungan. Kaya nung kasawa kam doon kini LB, mabalim min tumat lahat tamat na pagtulagan nga tulungak di kiti kakapsat ko, tulungan naman di kiti kakapsat na. Narikat to na anak ko agasawa kay nga Rodan, kasano naganak kay nga Ragos. Minusunay ito pagtulagan minana. Di ka iso. Alawan, nasuman. Kaya sabi ko tanda kayo tumadatag katuluyan kini LB. Numampay 33 mo na. Una na, 31 mo ni LB. Sa nga pulong nga tawanan kat sipod napansan di Manila di matlag subling. Kung kunada pa natigil na natin Inglesan. Long engagements is dangerous kung nada nana. Well, kasi natin magbagala. Ay, napanagnagak man na talaga nga nasa pudno ka, Rodel. Kaya nakasagana ka lang nga kururay. Kaya sabi ko tanay dyan dandanin nga ibagbagan ni LB nga panagawid na. Sabi ko taintun bigat, sa nga bigat, uno sa nga lawas, kat adda ko man ditoy.
Awanin tinawat ko pa nga subalit wano surat manon name ni LB. Naman pa akong pati makabulan. Sipod na awat ko tinaudi nga surat na. Apag iso nga bumulan manon name hindi aguro orek ti surat na. Yung nakasta nga sumang perak ti balay. Nang, awan surat ko? Awan mat, awan. Yung ka manon name iti sangpet ko di balay, iti salut-sutok manin kanina nang at surat ko? Kasano ko mga agsurat? At kwa, nga kwa. Si magpatir iti parbangon ni LB. At ni LB, buhain. Jesus, apay nga din pakamuhan niya. Gaya kasano ko mga ipakaamunakin ka. Kasano nga nagnamon niyo? Tay kapsat na, may dito itay aldaw. Kaya pakaamuna, nga ipagkakanuking kwaking ka, nga adan ni manang na. Wow! Nagpasyarin ita. Isa nga, sabay nyo tagluto lang. Nakaluto akon. Mabali mo tiba pa manganin. Gagdigusan, dahil nukayat mo, yung kapasyarin. Makadigos ako na makarubuhat manong nemi nagpasentro ak pailaing tanapanagimatang iti sabong. 3 red roses manong nemi. Imatang ak pa iti local nga chocolate. Huwag manong. Kaya di makadano na akon ninanang natin ng ulikwat iti ridaw. Di ba kanabiyo na na? Hey, kaslamat ka kanatel. Nasubra ka. LV. Adante ururayam ni Rodel. Idurumar isuna iti siled na anong name. Destida. Nakasimsimple manong name iti arwaten na. Nga. Nakapimbintas para kanya. Kaslasaan nga na nayunin iti tawen na. Nakapudpo daw kid din Kastan sa kita kaputi Manila manong pungo daw da. Idintatasyak manong naming agpaspasada dang isitaklata no ang paglulong slibak met. Ito sa digna manong naming kasla slow motion di panagnan. Kasla nakabaybayag ng obadang. Ti magderak met manong naming nakajayan ti chocolate kan ti sabong talong red roses. Rodel, flowers for you, chocolate for you. Ngayon saan na nga inawat manong nemi, tiyaw awat ko, kapatay narakos na ti takyag na itibagi, ngayon narakop na ka mismo. Kaya narakop kumat kang kuha na manong nemi, ti takyag ko siyempre nga si igkem, ti chocolate kan ti sabong. Iti nakariirut nga inarakop, paging gaman ng nemi, inaglanang di kidibibig mi. Kamao dyanan na. Maramanak manan di kidibibig na manong nemi, naglamuyot. Kaya nakapudpo daw nga talaga. Nakapudpo daw ka. Gagangay Gapo gaya Manila. Kaya nakapinpintas kalata. Kaslawang pa itawin mo nga 35. Uy, 31 ko pa lang. Siga lima kayen. Gagangay ko na ito Kan kabang manglo ka. Kaya digdigos ko nga Ay, di ba dadayawat mo ko mga itay? Sa amubot nga inawat. Gusto inarakop na kumalatan. O, dito yun Thank you. Nagbanglo? Nagbanglo ka. Luktak na doon chocolate at takanin takadwa. Ginawa ni pasarabang kanya. Ganda Doon payawin ko kang sangalata nga biskuit. Uso pa lang sangalata biskuit. Han ba nagdi prutas, spice, mansanas. Kaya na dumapay. Parang tumad ka rin kapsat mo. Kasi tama tangin ninanang mo. Kaya barbaring napatangak na niya size ti sapatos ni June. Nagkam. Marbala nga mapatangak. Sabi ko nasa anak nga, damat sapatos di ading mo. Na babae. Wait. Ni Arlene. Kaya damat na kita para kakabsat ko.
kaninanang nakauray ka, ingkarik nga orayin ka. Sungadakon. Oh, abay nagsanay ka. Nung mabalin na kumangit, talagang ang panawan na giti amok, nakakaasid ay. Abay nakakaasid da. Awan kaduwadan. Di giti anak da. Awan da dito Pilipinas. Sa dito da. Nagsubli da. Ichay, lugar da. Kasta. Kat, kasano nga rin na giti amom? Sino nga rin katulong da? Abi namin nga ako saan da nakalat sa bali? Saan da makabayad? Tapi ko pimbang da? Kasta? Tsaka mo, inibus di kiti anak na eh. Inibus di kiti anak da. Tadadan sa China, dawat da nga dawat. Aging ka nga na, tsaka mo, dan sa kaso di inauna nga anak da, at nakasapol da ti kwartang masapol nga makapagpiyansa. Inibas ko sa jay, ti pagremedyon da, dito ya. So nga, ado da kiti sani ko da kiti amok nga nailaklako na. Nailaklako da. Aging ka nga pati da di balay da, nakasalda. Kasta, dapat lang ay kiti inchik ang panglaw. Kito na, agpanglaw da ano talaga malugi da. Kaya naluko na kita anak da. Mas asya na karot ka na kuha na. Umay ka sa diya ilokos ko na kumangin. Kasi ano kung arot nga. Ano at uparada nito eh. Ngayon saan nga iso dapat ipagsalitan da? Ipagsalitan da, ninton ka no ti, panagkalaysata. Imbaga ken ko na idi manon naming omyanak, ngem no way ko na. Nakauray ak ti 10 years, tsak lagi din makauray manolang nga lawas sunubulan. May kamit lang ng asawa manon naming, kaduwak ti duwang ulitig ko, gramang kaninanang siyempre, ken ti kapitan mi. Kaya na magtutulagan kaldawan ti kalay sami. Ako matibagdanagak manon naming tadaurnong ko. Timulong met manon naming ni LV iti magastos. Siyaklatan, duwata, siya akong tisak ti lalakyan. Sige, nisok ko na. Basta ito kwartan. Itipon kong tulatan no makwartaan ta, pagrubuatan ta. Samat ka di nga makong ko na grante manon naming nagkasar kami ti simbahan. Pinakater ko manon naming kat siyempre nakarakraksak kami. Aging ka nga dimtengan ti rabii manon naming ti mismo nga balay mi siyempre nga simangpet ti asawa iti salad ko. Nagmaris rusas de ding rabi manon naming nga first night, first fight. Agpadpada nga maililiw, magagkagaran, agranarugso kami agpadpada manon naming. Kaya dito ay siyempre nga napanagnekak nga talaga nga siyak tinangusat ti dalan ti langit. Siyak tinangisagutan manon naming ni LB iti kinabirhen. Kapag siyak laing ti lalaki ti biyag na. Akas man ti panagbalin na nga isolaeng ti babae ti biyag ko. Palagkalan met manong nemi ti nangungartaan mi sa ko intipon tinayon ti ornong ko kastamaten ti ornong na. Mabalinta na pagbalay. Balay ka dito mo na makiranta. Kahit ko ti mangipas da kiti. Oray, basit lang nga karinderya. Takapay. Daling kang luto. Ado da kita nasurusuro nga luto iti amo. Amo makit na imas ti luto da kiti inchik. Siupaw ka da dumapay. Di kiti noodles. Di ba? So pagsikita na kiti Chinese restaurant kapag da kiti na imas nga noodles. Chinese, this kasama ten na Pinoy, pagtipunag ta. Tricycle driver kami.
Iti no maawis mo iti padang nga tricyclean nga may da mamigat, mangal daw, no may da agpulutan iti malam, di mayat. Kasta nga ron tinaramid mi manon na imi. At tentanagan mi nga daga iti along di highway manon na imi. Iti lauden ti barangay mi. Kahit dito manon na imi. Nga nangipasdag kami iti karinderya. Ti asawa ni siya kun manon na imi tinakaamo iti panakipatakder na inayapagmatan na da uncle ko nga sudan iti karpentero. Panglawaan manong nami. Katak na nga 5, yung ka nagbalin nga 7 nga lamisaan. Dagiti madlang kakabsat ko manong nami, tinalak ang mga tulong kada kami kan kakabsat na. Uy, nukas na nga bakasyon. Ngayon nung taklasa na manong nami, at daninanang ko, at damat ni katugangak. Bale, family business. Pamilya ni LV kan ti pamilya. Kad nagganar nga dagos manong nemi. Dagos nga nagganar. Kaya siyempre, no adda na kita'y makaraman, agita ipadamag damat kada kita'y padada, karuba da, manong nemi, dayta. Ado na kita'y tricycle driver, manong nemi, padak, kita'y umay ang nagbaling nga suki. Kapag tamarigatan ni LB, nga iso na manong nemi, tagsulsulo, nagtempla, sinusurwan na. Tapnudwa kami. Kadungas na manong nemi, nga malpasan. Jadi padang tulong ko kayong kuha na iti kusina, nagmadlatamat ay rapintag pasada. No pa ibagbaga na nga, sanlatan. Ano nung tangar ti tricycle? Kaya nada na kita agtawag nga, tawag na umpay ko cellphone. Ada na kita umay order, i-deliver mo. Mayat mata para pagbaling ng talangan service deta tricycle mo. Ngayon nakas pagkarigan ta awan da order kat dawa yung nagpasada, nagpasada ka. At then inem nga bulan sipod nag-asawa kami, ti asawa ak manon nemi. Awan pa anak ta. Awan pa natatngalak ba't manin? Olaing mo. Sa olaing tagadua. Nangagmat manong nemi ni nanang ti pagsasalitaan mi. Kasta dagitay medyo aglabasan ti tawan na nako. Arikat nga makaala. Kinunana. Kaslakan niya. Idagtawan ako tinasoro ka 30. Kit ni. Kahit kumapailit ti madaan ti sa baling anak. Kaging gana nga, naganakak matlang nabayag. Isulita ni Burdek may. Burdek nga adjap. Si Kato Del, ni Jun. Kitam tigidjat ni Arlene. Ay, mahadan tumatlaing. Barbarang na dan tumatlaing nanang. Kinunamit ni Elby. Agsaludsud ka nukwa ka na kitay daling nga pumutot. Si ka Rodel, no anya ti aramidan dat at no mapututam nga masikugam nga dagos ni LB. Aging ka manong nemi ti maysa nga parbangon. Pagamam dadag tuk-tuk-tuk. Tay di ata karinderyamin manong nemi dito kami nga muumian iti asawa. Iti mapanak. Iti ridaw ano name it at namok. Nasisino tagtug-tug-tug. Sino dayta? Ala ka rin hindi LB? LB? Apa kasi parang sa una? LB tinagan ti asawak. Sino ka kadi? Lakaming amo na. Amo? Amo na. Napanggurining ti asawak manong. Hello, LB, rin ka. Apay, ha? Apay. Ada ka nung digiti amom. Ay, tug-tug-tug tayo ti ridaw ti karinderya. Kita, amo, apay kumandadad to eh. Bumangkat ang kasalutsudan, isuda ka talaga.
Manong Nemi, hindi inlokat ni LB, di basit aridaw, di karinderya. Simrit ti may sabak, bakit kan lakay? Sanglay, di kiti inchik. Kalbasan naman ang Nemi, nang ilokat ti dua, nabidaso ti tabla, tapno mapalawa lain ti, kapag nangisarkan da ka di gamit da. Sabi nga dada, Jack pa mo ti rason na, mabaling ka di nga, magtempla ka, bunong, agdadangkat danong, kahit numabalin, lumuto ka ni ti noodles, para ka nakwada, so paborito da. That is special nga noodles, isudat na isuro kanya, kaya nga na iyo mas nga luto. Nagsasarita da, manunay kabayatan nga adda, kiti panakakusina ti karinderya. Amuwamat gahim dagil ko ano dagiti inchik ko nak. Wen, sinusuruan gahim ida ni LB Manong. Sala nga Tagalog, di pa nagsasaritaan dan, sinusuruan na kano pa ida, iti Ilocano, uno Iloco. Iti sa nga pulo nga taon nga kadana sa dyan, listo na kanumot nga nakasusuro. Manong naming kas iti mangmangig ko, dejay nakasalda nga house and lot, family house dagat ginuyod din ti bangko. Napanda ka no nagkamkamang manong nemi, kadagiti padala nga ang tsanglay, ngem tagabunda ka numit ida. Ngayon ka nga napanuro ng tatagawid umay dito Ilocos, ta imbaga manong nemi, ni LB, tipudpud no nga address na. Imo na kano nga napanda sa Jabalay da LB manon nemi sa imbagada siguro sa dia nga dakam ditoy along the highway. So nga imaydan ditoy. Idi may dasar ko manon nemi ti kananda. Oh, makira. Kaya mo sa way na ito ti specialty ko ito kalinila. Uwen sir. Saan sila amo ko nam tito ko nam latan kanaya customer tita ko nam ni mati nga awag mo ma'am. Agyaman hakta nabanunutan yung timay toy. Kinabudno na nakunak hindi ka na kayo nga ayabang ka dito Ilocos. Saan ka di? Uwan, dahil naman di ba siya pinanunot mi. Iso nga imbate mo susto nga adles. So nakadanon kami dito eh. Dito man mo na nga, dito titagos nga, impasdag mi nga negosyo. Kaya nung anya na kiting susuro kanya ka, sir, ay tito, iso ti pagpakad. Misunusuruak pa ni Rodel, iti pa nagluto na. Mayal ko mga alod, saan lang kalindelya. Let taulan kumama lang tapno na Pilipinas ada duma lang dagiti umay kay dagiti turista dagiti kapot sa baling nga lugar nga umay dito Ilocos tapno naganganal kay na Pilipinas med lang nadaldalos med lang no les taulan kuma awan ti takelapuonan mi dito malaksidan no day pabulod yo hawana pulos kwal tami abagi sonay nag-play remi, nakadanon dito. Nagsang-sangit pa ni mamo, wala ni titam. Kaputi kasto nga nagbanagan biyak mi. Di na kam amo talyawon anak mi, adada na. Hoy, di na mo nga, pinampanunod adu nga gastos mi, kapo ka nakwada. Nga nailakla ko mi, dikit sa kami dito Pilipinas, kapo ka dikit alamin damari di China. Awan mo sa bali, mang tulong anakwada, no saan nga na kami nga kasama. Kinatawan mabalimin, di na kami matira mga talyawin. Di agawit kayo sa jay. Awan mga plete, hindi pabulod ng kayo di pagplete yo. Hanen? Inayo mo lain, punam. Dito kalendelya. Awan tumay lang oblami jay. Kaya't mi, nga dito ito madlaeng, iti pakaitabunan mi no matay kami. Napanunod mi nga sikati mayami kapotamok amumi nga masigulado mi nga nasaya at nalalus nasinaw pa ng puspusong saan na kam nga damat nga baybayan.
Saan ka nga baybayan? Kinapudno na kas nakunak ka na kayo di. Tito, tita, kanasakit. Numadayo ka na kayo. Dati oras na sa nga pulong atawan nga nagdadanggay tayo at imbilang kayo nga naganak kaniyak. Gapata anak mo ti panang tratoryo kaniyak. Kinapuno na. Adadapay nga sika napatag ka na kami ngam digiti puno nga anak mi. Tasika nasayat ka na kami ngam digiti anak mi nga talaga awan pulos ti amuda ti nakam amu nga kaasyan. Nagyanda nga rod manong nemi kad inan anusan da tanang rod kada umot pay balay mi. Nagid-idda manong nemi iti maabay-abay nga lamisaan no kasta kag close kami. Imbaga ti asawak manong nemi nga gan anos da napian tulang no adan bukod mi nga balay ta siyempre kakabalay kami. Ado ti bang mangig ko manong nemi nga against kadagiti inchik kas kininanang. Ay, susapo ya. Nangalala kayo ti pakpakan ninyo. Nanang tumultulong daw ita. Ewan na, susuldan nyo ida. Haan? Tumultulong da. Taan da nga rod da, tapno may karod da kananda. Ken kastamat ang tapno da pagyananda. Sila nakamama ating nabay binaybayan nga namin pinsan da kita anak da isuda. Wala konsensya da kita anak da. Di da pinang panunot nga nakautang da kay timbagan nakam kadag naganak ka na kwada. Anta kasta nga tao nang di da mo nga talyawon ti nagkapuan da. Awan ti sabali nga napatag kadakwado na sang ti bagbagida. Idin to ta nuapay nga narpuog ti biyag da ket gapo kadag iti anak da. Iti ado nga pa naggasgastos da kano naggasgastos da sa China. Kinagawid ako mga min sa diya. Kaya kahit da kanon ditoy. O nang di kay marigatan. Samat. Kapag damat may tulong da. Hala, bahala kayo. Iyalis to bigit din ng patagdarin di balay mi. Nga maiabay malit ang karinderya. Tapno di kasta. Kat nalawlawat ti pagkanami. Kat puman kami. Mga patagdarin kayo di balay. Saan nga data kwarta nga dakada kayo saan nyo nga inayon nga daga pagpuunan nyo. Basin madlang na karinderya manula ta puunan nyo. Basta balay kayon. Kinasaritak nga rod manong nemi iti ulitig kung akong kontrata karimbagana. Nagdakal ka hindi makastos ang kil. Talaga. Ngayon sa mong gulpian, mabalimat nga rapay lang sa nga pinis. Basta adan na tawari daw, temporary nga tawari daw na. Kaya nadaatap na, mabalin nyo na pagyanan. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi ni parakderen ti balay mi. Adamat ni ranta nga kwarto siyempre di kita agasawa nga lakay kin bakit nga inchik. Di makadakas manong nemi hawan lata ti mauray kung ibaga ni LB nga masikug. Di kapsakit madaan ti anak na kunak tinakam ko. Pare, ay, sige kayan pare Dennis. Iyasam nga muna sa bali. Dahil sukal na. Tilay pagbagam. At dapalin ni Rika. Taorin at kanon asawam. Saan ka no pala sumardeng? Huwag nga rod. Pasari umay sa di karinderya. Kitni. Nakalaslastok. Ilibre na dagitay madano na sa di nga madamang mga. Ang palastog nga rod. Yung saan ko may kakaskaso. Kitoin. Isot pang iyasaam nga muna. Iyasaam ti sabali. Wano usaram ti sabali. Tapos na nagastagat. Mapututam ti asawam. Tutuko ka. Kasanon nung Rika tagsikog. Di mayat. Ito na may anak na dawatin yun to niya anak na. Stalin tayo bagbagam. Nalpasan ti balay mi manong nemi pamalim mi nga pagyanan no mampay rafay laing. Nagusar kami ti floor mat manong nemi. Damatan kuryente na data. Dito ay manong nemi ti pagyanan mi ti master bedroom da kami nga-asawa. Dagiti inchik nga-asawa manong nemi ti may sa kwarto.
Pagpintasan naman nung. Dagitoy nga agasawa nga inchik, iti mga sikaso. Iti panagluto ti bigat, kita kami mat nga agasawa ti mapaniti karinderya, iti panagdalus, kan panaglaba. Ananawan ti asawa kita. Tita, anin? Ninto na nang ti agdong may glaba. Sakla, tana, tao, mat oblak. Nakababayin ka na kayo. Da kayo matagas lang nagbali na katulong. E ninto na kayo ti dati nga amo. Kasto talaga ti biyag, LB. No, ada ka ti nga to, posible ada ka baba. Ngayon, kahit yung kadingang talinid nga ro da kastoy. Sana, kayat mi kumamit lang, agsubli, dati negosyo mi, iti asawa, tapno, anda pagbiag mi, angem no, adda dawatan manin, di kiti anak ko, akit saanin na mabalin. Yan yung kahit yung sawen, tita. Yan baka maamon, anak mi, nga mayat manin, biag mi, baka daw may dan tumaten, dumawat. No, saan yung ikanida, aun maramid da. Ay, lakas palagpangtada, amangan nun da kami nga, nakanak kita, isuda nga anak, isuda makapaparay ka na kami nga agasawa. Apikas na kami ti kinauyong di kita anak yo. Ila kita, adda kamat ide, no kasano nga naimatakan, no kasano kauyong da. Disiplina amit, asawa kita, ang anang ano, kat talaga natangkin ulo da. Stagayam. Ala. Gananos kayo nga rin, ginanos tayo. Aging ka manong naming at dan cellphone. Kada di nga tawon manong naming ti ka andana. Agat nandan kami matang nga kasawa ti cellphone. Di ka matpaudi Naman pala kaganga pala di nga cellphone manong naming nagitay at keypad na. Aging ka manong naming nga ada nag-text iti cellphone ko. Kat ni, manong name Stranghero mo dito. Ikaw ba ang asawa ni LB? Tagalog? Oo. Bakit? Sino ito? Kuna ka. Pwede bang malaman na cellphone number ni LB? Hindi ka mo't ibagat kinasesyon no. Committed ko. Kurang tinakam ko manong name ngayon na ibag ni LB. Masaman dito. Sige, tad mo na. Muti na talamber na siya kung di pang tawag kang kuha na. Kinunamot ti asawa ko na. Nagsarita ta. Opo. Yes po. Nandito sila. Sige po. Sige. Mabitlain. Kahit na kanong kasarita di dating hamok. Sino kita ya? Kaya di kita, dasin niya, umamuda da, sara ka ni ma'am. Diya akong nangeg manong naimi no anya di nagsasaritaan da. Ngayon makaragragsak manong naimi ni LB, di umay kaniya. Mung ka di nga ako ha? Ganya, kakuyukak di kita doa ng agasawa, di kita agasawa. Dasar ka ni ma'am, pangkuyo kami da. Mangupanak iti wada bank account da. Tapay. Sa dekado ti pangipawitan dati bingay na. Iti na ilako nga sa ko sa jetchay na nga nairaman ni Suna nga makibingay. Kaso nadakil na. 3 million. Hana? 3 million pesos. Sabi kaya hindi mo ipigsa. Sabi arasas mo. Baka mamon kita dakon. Baka hold upan na tayo. Pero kung hold upan na ka, kita nadamad di bangko. 3 million. Manong nemi, inulit-ulit tinakam ko. 3 million. Dakil dita. Kwarta da iti amo. Dati nga amo, ti asawa. Pangusaran dandong ta. Baka dandong pagplete da nga gawid, nga mabagsubli di Manila. Siyempre, 3 million ngay. Baka no, pumano dan tutuyin, kat balbaliw nga mangipasdig ti negosyo da di Manila. Ngayon hindi maamuhak manong nemi noan niya ti plano di kiti asawa.
timatla asawak siyempre itinangibag kaniya kalpasan nga napagustuhan tirik nami nga duwa. Kada di nga rabi manon nemi nga panaka lagip mi manentag kanaig ta parbarengan ta ko anak min ko na. Ano nga talaga ti plano di kita kasawa? Umuna, maituloy dito nga balay. Ma-finish. Wow. Tapno hanga agbali na kastoy. Kang runanti amin. Karinderya. Agbali nga restaurant. Isuta tagpunan. Kawa na. Isuta gastos. Di isudan dagbaling nga amon ta. Ta siyempre, isuda taking kuka ti restaurant. Ta kwartada nga ron, tipunan. Ipanaganda ka na ta. Nya? Oo. Man. Basta ti kondisyon nga dito'y da, aging ka nga ipulang dan di biyag da. Di ta kaya tindag subli di China. Di ta kaya da kadan na dagit anak da. Tamang ang kanon at da nga matay da. Kahit da dito'y, magustuhan da ti weather dito'y. Magustuhan da dito'y. Ken magustuhan da siyempre. Iti kaadda da ti sidong ko, sidong ta, gabutan na padasan da nga roden ti kinasiyat ko kadakwada. No kasta? Datatakin ko kahit restaurant? Huwin. Itad da ka na ta, ti pagpuunan ta, manipo dito 3 million. Nga panakabagi dati sa nikwada di China. Manong nemi, narakop ko ti asawa, kat siyempre marakop met, kat inulit mi. Tinaglin na ilo. Imawan sa bali magpadamagam kat siyempre padamag ko kadananan kani kakabsat ko. No kasta, matulungan ta di kakabsat ko. Kat tore di kakabsat ko. Di ba kasa nagtulagan ta? Pagbasahin ta ida, duwa kabsat mo, ken duwa kabsat ko. No kayat mo, pati siya, basa ka. Haanin? I-concentrate ko lang tan, tagbaling ka. Chip cook, iti restaurant. Duwata. Manong nemi imasenso ti biyag mi. Gapo ti tulong dagitiya, nagbaling nga dati nga amo ti asawak manong. Sanda nga talagan nga nagsubsublin ni di China agsipod ta dito'y da nga naipunpun. Idi kabigsa ti COVID manong nemi. Iso ti panagsaruno api musay da kiti bakit ken lakay gapo maten itiya. Kinalakay dan anong nemi ken kinabaket dan. Wen, kat siyempre da kami tinaggastos ta. Taiso da nga ron tinangtad ka na kami ti puunan mi manong. Ngay masenso ti biyag mi, ken napaadal mi di kiti dua, unupat. Nga kakabsat ko, ken kakabsat ni LB, ken nadan kami matlaing manong. Iti dua nga anak. COVID, iti ta, nakaalan ti asawak manong. Iti na tayo ti amo na nga lalaki, at damat si mukat, ta isot panaganak ti asawak. Iti tayo laing napalabas manong nemi nga tawen isumat ti panakayanak ti may kaduha anak mi iso nga duwamat lang ti anak mi iti asawa man. Nagtultuloy manong nemi ti restaurant nagtultuloy mat anong ti kadda ti tricycle ko duwa pa ikit din na tanakagatang ti duwa manong nemi nga ipaspasada ita ti duwa nga kasinsin ko. Nagtutuloy at tamat ti ganar manong nemi ti restaurant tado di kiti turista nga umay dumagdagas ang mga raman karigiti special mi specialist may specialty may manong nemi nga makan kang na unay ti pansit uno noodles. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong nagyaman aklaunay ti anos mo nga nagsurat kada ito'y long engagement mi kini LB nakamit lang ti nagkatuluyan. Nga salang gagangay ti panagbiag mi no digat imasunsaw kami. Gabaw ti tulong matlaing manong digat tinayat una ka nagbaling nga amo ti asawak. Iti kinaimbag na kadakwada na supapakan na ita. Takinay kayat digat tinagbaling nga amo na idi
nga nangipayan na iti taoni nga kwartada kada kami ngem digiti anak da. Takunada nalpasen ti obligasyon da kada giti anak da. So nga kami iti nagsagrap iti dayta. Tuwing nga radagyaman nga pagkayam mo, Rodel. Thank you King Rodel, tingka ba ng buray, ti pagkasalitaan. Thank you mat kadagiti narway nga nagbuya ka nagdangeg.